Polusyon naman mula sa pag-uuling at backyard piggery, problema ng ilang residente sa bayan ng Puzorobio, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ilang residente ang naghain ng reklamo ukol sa pangambang dulot ng polusyon mula sa paggawa ng uling at backyard piggery sa barangay Manaol, Puzorobio. Hinaing ng mga residente nagdudulot ng iba't ibang sakit ang polusyon dahil nalalanghap ito ng ilan lalo na ang mga may problema sa kalusugan. Sa isang pagtitipon, tinalakay ng Municipal Environment and Natural Resources Office ang regulasyon na nakasaad sa DENR Administrative Order No. 2022-05 na kinakailangang kumuha ng Wood Charcoal Production Permit o WCPP ang sinumang magsasagawa ng pag-uuling kung saan nakasaad rin na ilan lamang uri ng punong kahoy ang maaring gawing uling. Ang mga lalabag ay maaaring managot sa ilalim ng Republic Act 8749 o ang Philippine Clean Air Act, gayon din sa mga umiiral na lokal na ordenansa at iba pang alituntunin. Bukod sa problema sa uling, pinulong din ng Local Government Unit Puzorobio ang mga residente ukol sa backyard piggery. Ayon sa tanggapan, nararapat na magkaroon ng sariling septic tank ang mga babuyan upang maiwasan ang pagdaloy nito sa mga katubigan na maaring pagmulan ng masangsang na amoy at waterborne diseases. Positibo naman ang tanggapan sa pagtalima sa mga itinakdang regulasyon upang hindi malagay sa alanganin ang kanilang operasyon. Kasama mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.